meron siyang parang character sa Dota. This is your boy MNTBN. Yo guys, this is your boy MNTBN up for another video, and today's video, ano kaya yung face ng ating mga favorite superheroes kapag sila ay naging villains? So meron ako mga nakitang pictures na reimagined yung mga superheroes to become villains. So ito, titignan natin ng mga pictures na to. 10 pictures from the internet that is our favorite superheroes from DC and Marvel Comics. Kaya wag na natin mapatagalin pa. Let's start because we're going to burn this house down. Literally. So our first superhero is from DC. Imagine niyo si Superman. Ayan yung itsura niya, yung brief na sa labas, yung ano. At ito kapag naging villain siya. This is some Dark Angel magic stops here. Parang siyang Holocaust, yung parang siya yung Thanos ng DC kapag naging villain siya. Diba? Let's move on. Ito, from Marvel Comics. Imagine nyo si Iron Man. Red suit, bakal, taong bakal. At ito kapag naging villain siya. Wow. Meron siyang parang character sa Dota na ninyo dito. And I love the fact na parang hindi lang metal yung nasa ano niya, parang metal with flesh na parang kadiri. Kasi ganyan naman talaga yung villain. Kagaya ng classmate. So next is, imagine niyo si Captain America. Ito kapag naging villain siya. Okay. Well, I love the art. Medyo na-disappoint na ako kasi parang cartoonish siya. Pero para siyang nasa Transformer kung titignan. Let's move on. Ito. Imagine niyo si Hook. Ganito siya kapag naging villain. Natawa lang ako kasi parang kamukha siya ng ano ko. Tatay ko. What's your idea about that? Stop. Okay. Ito yung maganda, magaling. Ang galing ng art nito. Wow, ang ganda ng fact na meron siya parang dugo-dugo sa katawan, which is very villain type naman talaga. Let's move on. Okay, from DC, imagine nyo si Batman. Wow. Hindi mo siya may imagine yung una kong kita sa photo na to, hindi ko imagine si Batman to. Pero, this is one of a hell villain. Parang iba to sa classic Bat. Ganda ng pagkakagawa nito and it's really realistic. Move on. Okay, imagine nyo si Spider-Man. Ito kapag naging villain siya. Wow, I love this. Parang nasa Ben 10 lang. Oo. Yung naiisip ko is si Spider-Monkey. Ang galing. I love the fact na marami siyang mata because Spider has, diba? Maraming mata. I love it. Next, imagine yung si Flash. Ganito kapag naging villain siya. Wow. Like parang siya, parang fire. Kinda like, para siyang sunspot ng X-Men. But I love the fact na parang nakakatakot talaga siya, para talaga siyang villain. Okay, let's move on. Okay, imagine niyo si Thor. Ito siya kapag naging villain. Well, parang siya rin naman talaga. Parang ganun lang. Pero I think yung pinapalabas dito is higante siya. Yung parang Goliath gano'n. Well, nakakatakot nga talaga yan kapag higante tapos parang storm siya. Imagine mo si Thor pala is meron siyang connection kay Storm. Conspiracy Theory 101. Next is, okay, pangalawa na to ni Spider-Man na naging villain siya. Kasi hindi ko alam, baka gusto talagang i-villain na talaga si Spider-Man. Okay, ito si Spider-Man kapag naging villain version 2.0. Okay. Imagine ko para tong si Venom na naka-Spider-Man suit lang. Kasi para naman talaga. Pero maganda na meron siyang 6 na kamay, which is very, very iconic din. Kasi dun sa Avengers Infinity War na meron siyang parang metal na kamay. So, let's move on. Okay, the last one photo, imagine niyo si Wolverine na naging bad person. Ito siya. So, sa lahat ng mga photos na nakita ko, this is my favorite. And I love the fact na merong nagsiswirl-swirl sa kanya. Merong mga nagsiswirl-swirl na blood sa katawan niya. I love it. It's everything na naging villain siya. And that's it. So, ayun guys. Ano sa tingin niyo? Sino sa mga pinakita ko ang may magandang photo na naging villain sila? And who among those superheroes are your favorite? Comment down below. At saka, if gusto niyo ng part 2, maghahanap talaga ako ng mga iba pang superheroes na gagawing villain for this video. And that's it! This is ZboyMNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at ZboyMNTBN, and become a part of the Vitamin C fam. I will put the link in the description below. And that's it! That's all.
See you tomorrow. See you Nas Daily. Bye-bye!